Alas-10 pa lang ng umaga, excited nang pumila ang mga estudyanteng ito sa Caferte Sports Complex kahapon, Huwebes, Setyembre 14, ang pinakahihintay na araw ng isa sa kanila na si Marites Benosa. Pangarap ni Marites na maging pulis at kasalukuyang third-year college sa kursong Criminology. Makapaglingkod po sa bayan, tapos po sa mga kabataan, huwag po kayong mawalan ng pag-asa na mangarap, tuloy-tuloy lang po. Ayon naman kay Tatay Alvin na isang tricycle driver, wala siyang ibang maipapamana sa anak kundi ang pagsisikap na mapagtapos ng pag-aaral ang anak. Sakit po talaga, lalo na kung yan ang buhay masakit, makakuha ni Kuan. Kwarta ta, arap mo po ka na buhay tango niyan, ultim mahal na barakalon, kaya halos kasya lang nakukuha mo. Sa mga bagurang po, nakagaya ko, padagos lang po itong suportahan sa tuya mga aki ang makatapos sa kanilang pag-iiskwela. Tayo man lang po talaga may tatao tayo sa inyong pamana. Kaya laking pasasalamat nilang mapasama sa higit 2,000 benepisyaryo ng educational assistance ng gobyerno probinsyal. Gobernador Luigi Villafuerte, maraming salamat po sir sa tinawag educational assistance sa Muya Gabos, lalo-lalo po sa Kuya Aki. Sa kapwa ko po estudyante na di po kayo mawala ng pag-asa na mayroon po tayo tulong sa para magkaroon po tayo ng educational assistance. Hindi naman nagtatapos sa pamamahagi ng cash assistance ang programa sa edukasyon sa probinsya. Masayang inanunsyo ni Governor Luigi Villafuerte ang mga uumpisahan ng proyekto tulad ng pagtayo ng GMVCC sa bawat bayan ng Camarines Sur. Ito po yung bagong building po natin sa Libbanan. Libreng kolehiyo, araw kayan. So, project po namin yan. Magpapatindog po kita ng community college araw kaini sa Banwaan, Cansipocot, Del Gallego, Lupi, sa Pasacao, as in sa Minalaba, sa Ocampo, sa San Jose, sa Presentacion, and sa 5th District magpapagibo po kita sa Banwaan, Canbato, sa Sarong Taon Sana. Kaya upak man kita dyan. Thank you so much po sa Educational Assistant EVERSAM. We're so happy po as a student na nakakatanggap po kami ng ganitong Educational Assistant for help po sa our education po. Bukod sa mga kabataang estudyante, labis naman ang pasasalamat ni Francia Villaflor sa 100,000 pisong insentibo para sa kanyang nanay na centenarian o nag-edad 100 taon. Isa rin siya ngayon sa 74 na benepisyaryo ng financial, medical at burial assistance ng serbisyong Caferte. Siguro blessed ang pamilya mi na si nanay nakaabot sa araw kayo na edad. Siguro sa pagpadangat mi sa iya, naabot niya itong edad na ito. So salamat po kay Gobernador Villafuerte sa itinataong mga benepisyo sa mga nakakaabot sa 100 years old. Hali po sa pamilya mi. May Dimaano, CSN.